na, ako ay nalulula. Hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya ikaw ay magdududa, ngunit sa Ayan na, ayan na. Hoy, hoy, hoy. Picture mo. Ako na magpupus. Ganyan na. Yan. Oh, sige na. Ganyan. Sige mo. Oo. Sige na. Sige na. Ayan na nga eh. Sige mo. Oh, nakaisamba. Nakatalikod. So guys, kaya na tayo. Natapos ng ating TV. Wow, parang ako nauna na gutom ah. So, kaya na kami dyan sa Maikon. Yung walang pulis. So, ma-checkpoint tayo. Bye-bye. See you there. Nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan. O anong saya ang nadarama sa Panginoon para sa isa't isa. Di kailangan magmadali. Merienda muna, kapagod kami sa kakasayaw eh. Pag video nga, hindi sa picture. Hoy! Ano ba? Ayan. Ayun, nilibre yung si Mayora. Taho. Bakit? Ano gusto nyo? Ano gusto nyo ha? Ang taho. Wow. Ang taho ni Carla. Taho ni Bebang. Taho. Okay, okay. Ang patalino daw yun eh. Sabi niya. Sabi nila sa amin. Katok pa. Ayan, tatalino ng mga tao sa amin eh. Ay ko! Di ba kuya pampatalino yan? Yung soya, kanya, beans. Soya milk? Yeah, beans. barinig kita sa mukha eh. Oo, soya milk ako. Ano ba beans ko? Ano hindi matalino? Pampatalino nga, hindi matalino. Okay, thank you. Wala na, it's a prank.